So mag-start na po tayo. Ayan. Sa ngayon po, ang focus po ng ating training ay may kinalaman sa human anatomy, kung paano gumagana ang bawat sistema ng katawan. Nung nakaraang linggo, ang tinalakay po ay tungkol sa flagship ng ating company. So ngayon, module 2 naman po tayo, nakafocus po ito sa functions ng ating mga organs. Sorry po, nakalimutan ko yung aking video. Ayan. Kita na po ba? Nakikita po ba ng malinaw? Ayan. Yes po, yes ma'am. Kita po, okay. So, i-widen ko lang tong slide. Ayan. So, intensive product training, a training where we can study to learn knowledge about human health and diseases that can harm our health and our lives. So, tulad nga ng sinabi ko kanina, ang ating training, so yan, naka-focus po siya sa human health at sa mga sakit na nakakasira sa ating kalusugan at sa ating buhay. So, let's find out the reasons why people suffer diseases. So, bakit nga ba nagkakasakit ang mga tao? So, ito po yung mga dahilan. Yung air pollutions, contaminated foods, o yung mga pagkain na hindi malinis, lalo na yung mga yung mahilig bumili sa streets. So, hindi po safe yun. Lifestyle. So, nakukuha din po ang sakit kung paano tayo mamuhay. Halimbawa ay mahilig sa mga soft drinks, bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. Minsan guilty ako dyan. Ayan. So, radiation. Yan, nakukuha po sa gadgets. Ayan, sa television. Meron din sa araw, sobrang sikat ng araw. Ayan. At drugs or synthetic medicines. Yan po yung mga factors kung bakit nagkakasakit ang mga tao. Okay. Take note po, yung too much oxidants lead to oxidation. Ano ibig pong sabihin yan? So, i-explain ko sa mas mauunawaan yung paraan. Pansinin niyo po yung, halimbawa yung apple o yung mansanas na naiwan niyo, binalatan ninyo, tapos naiwan niyo ng matagal na hindi niyo kinain agad. Ano po kaya ang nangyayari? Di po ba napapansin niyo pagka medyo patagal na, nangingitim na siya, hindi naman itim actually, parang nagba-brown tapos hanggang sa parang malapit ng mabulok. So yun po yung isa sa example ng oxidation. Pagka masyado ng na-expose sa hangin ang pagkain, ayan, nagiging cause po ng oxidation. Yun po. In tungkol po sa vital organs, ano ba yung mga organs ng tao? Yung heart, lungs, kidneys, pancreas, liver, bones, brain. So yan po yung mga organs natin na naaapektuhan ng mga sakit. Ngayon, ayan, human system. So, yung human anatomy. Yan po ay isa sa mga matatouch natin ngayong gabi, yung integumentary system, skeletal, muscular, lymphatic, respiratory, digestive, nervous system, endocrine system, cardiovascular, urinary, and reproductive system. So yan, dadaanan po natin. Pero hapyaw lang po. Ngayon, bago po tayo magpatuloy, i-unlock po muna ang mga terminologies para habang nagdi-discuss po ako sa inyo, ay medyo mas maintindihan po ninyo
ang mga terminologies kasi pare-pareho naman po tayong hindi doktor. Medyo mahirap po sa atin kung masyadong malalalim yung ibang terminologies. So medyo explain ko po muna ng pahapyaw din para kahit papaano ay magka-idea po tayo. So eto. Ito yung mga terminologies na madadaanan natin mamaya. So yung metabolism, ano ba yan? So pag sinabing metabolism, it describes all the chemical processes that go on continuously inside your body to keep you alive and your organs. Ma'am Flor, Okay. excuse Po? po. Opo. Yung screen ano nyo? Ano pong Wala. nangyari? I mean, nag-stop yung ano, yung shares. Screen? Oo. Okay po. Wait po ha. Okay po. Nagkamali ako ng pinindot na screen. Wait lang po. New share. Okay. Okay na po. Ayan. Go. Ayan. Thank you po. Thank you po. Thank you po sa pag-remind, Coach Han. So, ito po yung terms na dapat nating i-unlock muna bago tayo magpatuloy. Nasusundan po kaya ako? Type 1 nga po kung nasusundan ako. Ayan. Thank you po. Okay, so balikan po natin. So metabolism describes all the chemical processes that go on continuously inside your body to keep you alive and your organs functioning normally, such as breathing, repairing cells, and digesting food. So these are the chemical processes require energy. Yun. Carbon dioxide or CO2, important heat trapping greenhouse gas. Pero hindi yan yung akma dito sa sa topic natin. Ang natural process ng respiration, yun yung pinaka-akma. Natural process such as respiration. Ayan. Ano yung respiration naman? A chemical reaction that happens in all living cells, including plant cells and animal cells. It is the way that energy is released from glucose so that all the other chemical processes needed for life can happen. Okay, so yan yung kung paano yung enerhiya na nanggagaling sa glucose. Ayan, so lahat ng mga plant cells, animal cells, kasama yung human, yan, nagdadaan sa chemical reaction na yan. So, oxygen. It is a colorless, odorless reactive gas, a chemical element. Ayan. Siguro di na natin masyadong i-detail kung ano ba yung atomic number na yan, although nandiyan dyan. Basta ang kailangan nating tandaan, life-supporting component of the air. So, nakakatulong para mabuhay ang mga organisms. Yan. Pump. Yan. So, yung force. Matatalakay yan pagka pinag-usapan natin yung tungkol dun sa heart. Yan. So, digestion, a person's capacity to break down food. So, yung pagtunaw po ng mga pagkain na nagiging substance na nagagamit na ating katawan. Enzyme, a substance produced by a living organism which acts as a catalyst to bring about a specific biochemical reaction o yung natural na pag-nguya. Ayan. So, pancreas, ang Tagalog niyan ay lapay. Secrete o yung mag-produce. Ayan. At maglabas o mag-discharge. Hormone, regulatory substance produced in an organism and transported in tissue fluids such as blood or sap to stimulate specific cell or tissue into action. So, substance po siya na lumalabas sa mga organs natin. Ano ba yung organism? Material structure of an individual life form. Yan. Kidney, alam natin yan, yung bato. Toxin, mga poisonous substances. Yan. Ano pa, yung liver, atay. Ayan, alam natin yan. Excrete, to separate and give off cellular waste matter from the body. Yung, kumbaga, ilabas niya yung mga basura sa katawan sa pamamagitan ng pawis at ng ihi.
Yung bile o apdo. Ayan. Tapos yung nabanggit kanina, integumentary system. It pertains to the glands, hair, nails. Yan. Lymphatic system, network of vessels. So when tungkol sa mga ugat-ugat o dinadaluyan ng dugo. Okay, balik na po tayo dun sa slide. Presentation kanina. Medyo naintindihan niyo po ba yung mga definition of terms na dinaanan po natin muna? Kasi baka mamaya, pag nag-discuss na ako, medyo mag-nosebleed na. Ayan. So, ito po. Nakikita niyo po ba yung PowerPoint? Yes po. Okay. Okay. Human vital organs. So, let's talk about the lungs. So, alam kong matatalino kayo at alam niyo, naiintindihan niyo yung lungs. Pero yung function niya, so this is the process of gas exchange. So yung palitan ng gas na tinatawag nating respiration or yung paghinga. Okay, so respiration, oxygen from incoming air enters the blood. So yung pagpasok ng hangin sa dugo, and carbon dioxide, yun naman yung waste gas. Yun yung hindi kailangan ng ating katawan. So, nanggagaling yan sa metabolism at yun yung naiiwan sa dugo. Okay. Next time. How come hindi siya gumagalaw? Ayun. Sorry. Okay, so heart o yung puso. Alam ko lahat kayo familiar. Lahat tayo may puso, 'di ba? Alam niyo 'yan. So ano ba yung trabaho ng heart? So yun yung nagpa-pump ng to pump enough blood to deliver a continuous supply of oxygen and other nutrients to the brain and the other vital organs. So ang trabaho niya ay itulak. Enough daw, sabi enough. Enough lang na blood. Bakit sinabing enough blood? Kasi pag nasobrahan ng pag-pump ng blood papunta doon sa iba't ibang bahagi ng ating katawan, ay diyan na nagkakaroon ng mga sakit. Katulad ng high blood pressure, yan, kasama yun. So, kailangan ay enough lang na dugo na dadaloy sa ating katawan at makapagdala rin ng mga nutrients na kailangan ng ating brain at para papunta doon sa iba't ibang organs. Kanina nabanggit natin yung vital organs, di po ba? Okay, next po ay ayun. Ano naman yung pancreas? Ayan. So pancreas, tulad ng sinabi ko kanina, yun yung lapay. So it makes pancreatic juice called enzymes. So siya yung nagbe-breakdown ng sugar. Tinutunan yung sugar, yung fats, yung starch na nanggagaling yan sa rice at sa mga pagkain na mayaman sa carbs pala or carbohydrates. Yan. Doon nanggagaling yung starch. Your pancreas also helps your digestive system by making hormones. So yan pala ang nakakatulong sa ating digestive system para gumawa ng hormones. So yung chemical messengers na yon, nagta-travel yon sa ating dugo. Okay, kidney. So isa sa mga vital organs natin. Ang main job niya ay para linisin po yung dugo o yung mga toxin sa dugo. At nagiging natatransfer o nagiging nagiging basura at ang pinaka-waste nun ay yung urine o yung ihi. So FYI po, yung bawat kidney po natin ay 160 grams po ang kanyang bigat. At ang nalalabas pong ihi sa bawat kidney natin ay halos 1.5 liters. So pag kinombine sila,
together 200 liters of fluid every 24 hours po yan. Yan. So, next slide. Ang liver. Yan. So, ano ang trabaho naman ng liver? Ayan yung nagre-regulate ng mga chemical levels sa ating dugo at naglalabas siya ng bile. Okay, so it helps carry away waste products from the liver. All the blood leaving the stomach and intestine passes through the liver. So, yan yung nagfi-filter at naglalabas ng bile. Nagfi-filter ng mga dumi sa katawan natin. At diyan dumadaan sa liver. So, napakahalaga po ng ginagampanan ng ating liver sa katawan. Okay. Next po ay ang ating mga buto. So, maraming shapes at sizes ng ating buto. So, yun yung nagsusuporta, nagbibigay ng shape sa ating katawan. Nagpoprotekta siya ng mga organs, tissues, may calcium din siya nakadeposit at nagpo-produce din ng blood cells. Okay. So, yung brain naman, isa sa vital organ natin, nagko-control siya ng ating pag-iisip, of course, ng memory, ng speech, yung paggalaw ng ating mga arms and legs, at yung ibang function sa ating katawan. So, yan ang nagko-control. So, yung CNS or yung Central Nervous System, yun yung brain natin at yung spinal cord. Yan yung bumubuo po sa Central Nervous System natin. And next. Ngayon, pag-aralan naman po natin yung mga common diseases. Ito yung pinaka number 1 na common, yung diabetes. Sino po sa inyo ang may diabetes? Type 1 nga po. Gusto ko lang makita kung gaano karami yung may diabetes. Type 1. Walang umaamin. O talagang wala. Nakakatuwa naman kung wala. Ayun, meron. Ay, oo nga. Si upline line, number 1. Oo nga. So, yan. Siya lang. Okay. Ano ba yung diabetes? Ang alam lang natin sa diabetes ay yung laging mahilig sa matatamis, yan, na nagkakaroon daw ng diabetes. So, alamin natin, ano ba talaga yung diabetes? So, it is a disease that occurs when your blood glucose, or the other term is blood sugar, is too high. So, yun, mataas masyado yung blood sugar. Ano ba yung blood sugar or blood glucose? That's the main source of energy and comes from the food you eat. So, yun ang gagaling daw po sa ating kinakain. Yung blood glucose or yung blood sugar, yun yung pinaka-source ng energy, pinanggagalingan ng lakas na nanggagaling din sa ating mga kinakain. So, yung insulin, that's a hormone made by the pancreas, helps glucose from food get into your cell to be used for energy. So, yung insulin daw, siya yung hormone na ginagawa ng pancreas, na siya naman tumutulong para daw yung glucose o yung sugar mula dun sa food na kinakain natin ay makapasok po dun sa mga selula ng ating katawan at para magamit po natin bilang energy or enerhiya. Kaya pansinin niyo po, pagka sa umaga hindi kayo kumain, the whole day parang ang hina-hina natin, di po ba? Kasi nga nanggagaling po yung energy, of course, sa ating mga pagkain na kinakain. Ayan. Okay, so merong iba't ibang klase ng diabetes. Eto, pag-aralan muna natin. Ano pa yung tungkol sa diabetes? It's a chronic or long-lasting, pangmatagalan po na health condition yan that affects how your body turns food into energy. So, nakaka-apekto pala siya sa
ating katawan kung papaanong yung kinakain natin ay maging energy o maging enerhiya ng ating katawan. So, most food you eat is broken down into sugar. So, ibig sabihin niyan, yung bawat pagkain daw natin ay gamitin natin yung term na nadudurog or ayun, nagiging sugar. So, ang ibang term ng sugar ay glucose. At yun ay dumadaloy sa ating dugo. Okay, so when your blood sugar goes up, it signals your pancreas to release insulin. So kapag tumataas po ang ating blood sugar o ang blood sugar ng tao, siya yung nagbibigay ng senyales dun sa pancreas na, sige, mag-release ka pa ng insulin. Ano nga uli yung insulin? Hormone po yun na ginagawa ng pancreas para makatulong dun sa glucose na nanggagaling sa pagkain at pumasok sa selula para maging energy natin. Naintindihan po ba? Paki-type nga po ang 2 kung naintindihan. Ayan, salamat po. Ayan. Ayan, thank you po sa mga sumagot. Sa totoo lang, ang hirap pala na gano'n parang wala akong kausap. Pero natutuwa din ako kasi walang masyadong distraction. Hindi kagaya ng face-to-face classes. Maraming distraction. Kaya naaano ko din siya, na-appreciate ko din in some way. Alright, so pag-aralan natin yung mga iba't ibang klase ng diabetes. We have what we call type 1 diabetes. Okay. So it is believed to be an autoimmune disease. Okay. So this means your immune system mistakenly attacks and destroys the beta cells in your pancreas that produce insulin. So the damage is permanent. So ano ibig sabihin yun? So ibig sabihin daw yung immune system o yung natural na doktor ng ating katawan ay napagkakamalian na atakihin at masira ng ating mga cells doon sa loob ng pancreas o lapay na nagpo-produce ng insulin. So, medyo nakakatakot kasi permanent daw yung pagkasira na nagagawa ng type 1 diabetes. What prompts the attacks isn't clear. So, hindi daw malinaw kung ano talaga yung nagpo-prompt o yung nagsasabi sa kanya para atakihin. There may be both genetic and environmental reasons. Lifestyle factors aren't thought to play a role. So, pwede siyang genetic. Pag sinabing genetic ay wala tayong magawa doon kasi it runs in the family. Kumbaga kung ang nanay mo o ang tatay mo ay diabetic, most likely yung anak diabetic din. Yun. So ano naman yung type 2 diabetic or diabetes, sorry. It starts as insulin resistance. This means your body can't use insulin efficiently. So that stimulates your pancreas to produce more insulin until it can no longer keep up the demand or keep up with the demand. Insulin production decreases, which leads to high blood sugar. So ano ibig sabihin nun? Nagkakaroon daw ng insulin resistance. So ibig sabihin that yung katawan natin hindi na niya nagagamit ng maayos yung insulin. Kasi ini-stimulate niya na or yung pancreas, inuutosan niya na mag-produce ng insulin hanggang sa hindi niya na makaya yung demand sa sobrang dami na ng demand. Tapos yung insulin production bumababa siya at nagkakaroon ng mataas na blood sugar. So base sa pag-aaral, hindi pa talaga masabi or matukoy kung ano talaga ang dahilan, ang totoong dahilan ng type 2 diabetes. Pero may mga theory na nagko-contribute sa mga factor ng diabetes 2. Include yung genetics o yung sa lahi na
walang exercise, overweight, sorry po sa mga tinatamaan, bato-bato sa langit, yung lack of exercise. Medyo ako minsan hindi ako nakakapag-exercise 'no. So, kailangan tayo talaga mag-exercise. Ayan. So, there may also be other health factors and environmental reasons. Okay. So, let's move on to gestational. So, as it looks like, tingnan niyo yung picture, magkakaroon na kayong idea ano yung gestational. Nakukuha siya o yung mga buntis prone dito. Okay, so meron silang insulin blocking hormone na napo-produce during pregnancy. So natural, sa mga babae madalas 'to. Ah, may tinatawag na diabetes mellitus, disorder 'yan, in which the body does not produce enough or respond normally to insulin, causing blood sugar levels to abnormally high. Sobrang taas na po ng blood sugar. So, nagma-manifest po ito sa mga buntis, kaya lagi sila ihi ng ihi at uhaw na uhaw, ayan. Ano pa, people may lose weight even if they're not trying to. Kahit di sila mag-exercise, bumabagsak yung weight nila o yung timbang nila. Ano pa yung ibang symptoms ng diabetes? Yung excessive thirst or yung sobrang pagkauhaw at pagkagutom and hunger. Frequent urination o palaihi. Drowsiness, so antok or fatigue, sobrang pagod, may dry and itchy skin, ang daming laging kamot ng kamot sa buong katawan, excuse me. Blurry vision or malabo yung paningin, slow healing wounds, or mabagal po yung paggaling ng mga sugat. Okay, so let's move on to the next slide. Okay, complication of diabetes generally develop over time. So hindi po siya overnight, isang araw magising na lang tayo ay may diabetes na. Yun po ay nade-develop daw sa paglipas ng panahon. Ayun nga katulad kanina may nabanggit na ang factor niyan yung lifestyle, puwedeng genetics, yun, lumalabas na lang siya 'pag tayo ay nagkakaedad na. Okay, so having poorly controlled blood sugar levels increases the risk of serious complications that can be life-threatening. So, of course, kapag sobrang taas na po ng ating blood sugar, nakakatakot dahil posible pong ikamatay. So, maigi po na nagmo-monitor ng blood sugar level, lalo na kung nasa family nyo talaga yung diabetes. Kung diabetic ang family, kailangan po laging mo-monitor ng blood sugar. Or may tinatawag silang glucometer. Yung yan, nakita niyo sa picture yan, glucometer. Siya yung nagsusukat kung gaano nakataas ang blood sugar. So, ano ba yung complication niya pagka sobrang taas na ng blood sugar? So, vessel diseases leading to heart attack or stroke, eye problem, or other called is retinopathy, infection or skin conditions, nerve damage or neuropathy, kidney damage or nephropathy. Tama ba yung aking pronunciation? Nephropathy. Ayan. Amputations or yung pagputol ng bahagi ng katawan due to neuropathy and vessel diseases. Yan po yung nakakatakot kasi noong araw nang hindi pa nadidiskubre yung gamot or yung mga bagay na makakatulong para bumaba ang blood sugar, ang ginagawa talaga ay lalo na kung sa hospital kayo nagpa-check up at sobrang taas na at nabubulok na yung bahagi ng katawan dahil sa sobrang taas ng blood sugar, ina-amputate or pinuputol na po. Ayan ang nakakalungkot. So, type 2 diabetes may increase the risk of developing Alzheimer's disease. So, yan. Yung mga may diabetes, prone sila na magkaroon ng Alzheimer. Yan yung sobrang makakalimutin na, halos di na kilala yung mga family members at yung ibang mga tao. Yun, yung nakakalungkot.
especially if your blood sugar is not well controlled. All right, let's move on to heart disease. The next disease. Heart disease, from itself, it refers to any condition affecting the heart. There are many types, some of which are preventable. So, yung iba palang heart disease po ay pwedeng maiwasan. Hindi kagaya ng mga cardiovascular disease, which includes problems with entire circulatory system. Heart disease may affect only the heart. Okay. So, ito yung FYI. Every 60 seconds, someone dies of a cardiovascular disease. In the US, someone has a heart attack every 34 seconds. Kung iisipin natin, parang mas nakakatakot pa to sa tinamaan ng COVID. Kasi imagine, every 60 seconds, may namamatay sa cardiovascular disease. All right, so these are the types of heart disease. The coronary artery disease, or CAD, it's the most common. So, yan yung karaniwan na heart problem. So, you may get blockages in your coronary arteries. The vessels that supply blood to your heart, that can lead to a decrease in the flow of blood to your heart muscle, keeping it from getting the oxygen it needs. Okay, so the disease usually starts as a result of atherosclerosis, or the condition sometimes called hardening of arteries, yung tigas daw ng mga daluyan ng dugo. Coronary heart disease can give you pain in your chest. So mapapansin po natin sa mga merong heart disease ay masakit yung bandang bahagi ng dibdib. So yung taong inaatake ng heart attack, pansinin natin na laging nakasapu yan sa dibdib kasi ang sakit. So, ang ibang term dyan ay angina, or lead to a heart attack. So, some things that may put you at a risk of coronary artery disease. So, ano daw yung nagiging kumbaga risky sila. Yung may mga coronary artery disease, ayun yung sa mga lalaki, mga age na 55, sa mga babae naman, after menopause. Yan, risk na sila magkaroon ng coronary artery disease. Tapos yung katulad yan, hindi rin nag-exercise. Being inactive, syempre inactive, hindi rin nag-exercise yun, di po ba? Having diabetes or metabolic syndrome, genetic, so na mamana din sa family. Ano pa, yung masyadong mataas or high blood pressure yan. And high levels of LDL or bad cholesterol, or low levels of HDL or the good cholesterol. Obesity. Sorry po sa mga tinatamaan. So, yung obesity po ay prone din yan sa coronary artery disease. Smoking and stress. Yan. So, let's move on to our next slide. So, ano naman yung heart arrhythmias? So, when you have an arrhythmia, I'm sorry with my pronunciation a while ago, heart arrhythmias, or when you have arrhythmia, your heart has an irregular beating pattern. So, hindi regular daw. Hindi tama yung pag-beat or yung pagtibok ng puso. So, serious arrhythmia often develop from other heart problems but may also happen on their own. Okay, next is the heart failure. Your heart doesn't pump blood as well as it should meet your body's needs. So, pagka sinabing heart failure, yan yung medyo malala na po yan ng klase ng sakit sa puso. Talagang hindi na nagpa-pump yung hindi na nagpa-pump ng blood. Hindi na dumadaloy rin yung dugo sa heart. So, but it can also happen because you have a thyroid disease.
high blood pressure, heart muscle disease, or cardiomyopathy, or certain other conditions. And there is what we call heart valve disease. So, yung ating pong puso, may 4 pong valvula yan na nagbubukas-sara para para makadaloy po yung dugo sa pagitan ng 4 na chambers ng ating puso. Yung lungs, tsaka yung daluyan ng dugo o yung blood vessels. So, an abnormality could make it hard for a valve to open and close the right way. When that happens, your blood flow could be blocked or blood can leak. So, medyo nakakatakot po. So, your valve may not open and close right. Hindi tama yung pagbukas at pagsara ng mga valvula o daluyan ng dugo. The causes of heart valve problems include infections such as rheumatic fever, congenital heart disease, yan. So, simula pa lang, yung iba mula pagkabata, meron na sila yan. High blood pressure, coronary artery disease, or as a result of heart attack. So, yung hindi daw tama ng pagbukas at pagsara ng valvula na yan yung nagiging resulta ng heart attack. Okay, here's what we call pericardial disease. Any disease of pericardium or the sac that surrounds your heart is called pericardial disease. One of more common diseases is pericarditis or inflammation, yung pamamaga. It's usually caused by infection with virus. So, isa sa mga dahilan ay dahil sa virus. Inflammatory diseases such as lupus, rheumatoid arthritis, or injury to your pericardium. O yung term na sakit ay pericarditis, often follows open heart surgery. So, pagka may pericarditis po, talagang kailangan niya na ooperahin na o mag-go through the heart surgery. Okay, so let's move on to respiratory diseases. Yung common yan, TB or tuberculosis. Noong araw, hindi po yan nagagamot. Pero after so many years, nadidiscover na rin yung mga tamang gamot para sa TB. Okay, yung may chronic obstructive pulmonary disease or COPD, chronic bronchitis, emphysema, lung cancer, cystic fibrosis, pneumonia, pleural effusion, and asthma. Okay, let's talk about the function of the lungs. So, it's the process of gas exchange called respiration. Kanina na-discuss ko po ito. So, may kinalaman sa pagpapalit ng exchange o palitan ng hangin sa ating baga o tinatawag nating respiration o yung paghinga. So, yung oxygen na nanggagaling sa na dumadaloy sa ating blood, tapos yung carbon dioxide na siyang waste gas. Yung kumbaga yan yung hindi kailangan ng ating dugo. Ang kailangan na yung oxygen, di po ba? Yung carbon dioxide, that's the waste gas. A reduced lung function means that the ability of lungs to exchange gases is reduced. Okay. So now let's move on to pneumonia, one of the common respiratory disease, pneumonia, an infection that inflames the air sacs in one or both lungs. So the air sacs may fill with fluid or pus o may nana na yung daluyan ng hangin sa ating baga. So merong pus or nana na yun yung nagkukos o nagiging dahilan para magkaroon ng ubo na may plema, na may kasamang plema. Yung nanginginig or chills, yung fever, may lagnat, difficulty breathing, so hirap na paghinga. A variety of organisms, including bacteria, viruses, and fungi, can cause pneumonia. So, yan po yung nagiging dahilan kung bakit may pneumonia. Yung virus, bacteria, at fungi.
Okay, so now let's move on to malignant neoplasm or cancer. So they are named for the area which they begin and type of cell they are made of. Even if they spread to other parts of the body, a disease caused by an uncontrollable division of abnormal cells in a part of the body, a malignant tumor o yung bukol yan. Growth or tumor resulting from division of abnormal cells. So yung abnormal cells daw ay kumalat na sa katawan. There are also several clinical terms used for certain general types of cancer. Ano-ano yung mga halimbawa ng cancer? Lung cancer, kidney cancer, bone cancer, cancer of the blood, breast cancer, skin cancer, small and large intestine cancer. Ayun. So, maraming klase ng cancer po. So, pag-aralan natin yung mga signs and symptoms. Ito, yung fatigue o yung paghina ng katawan, lump or area of thickening that can be felt under the skin. Bukol din yan po. Weight changes, pagbago ng, yung biglang pagbabago ng timbang. Lalo na kung hindi naman, pag sinabi unintended, hindi mo naman gusto na bumaba yung timbang mo, yung kusa na lang bumababa yung timbang. Hindi ka naman nag-exercise pero bumabagsak yung timbang. Skin changes, nagkakaroon ng yellowing, darkening of red skin, sores that won't heal, hindi na gumagaling ng mga sugat. Pati yung pagbabago po ng mga nunal sa katawan. Ayan, so kailangan babantayan yung mga yan. At nagkakaroon din ng pagbabago sa pagdumi. Yung hindi na gumaling-galing yung ubo, tapos hindi na makahinga. Nahihirapang lumunok. Tapos yung hoarseness, yung masyadong ang boses ay parang husky masyado, yan. Isa yan sa mga symptoms. Persistent indigestion or discomfort after eating, yung parang laging hindi natutunawan. Unexplained muscle or joint pain, persistent daw. Kumbaga, laging masakit yung mga joints. Persistent, unexplained fever or night sweats. Gabi-gabi, lalagnat. Unexplained bleeding or bruising. So, hindi mo maipaliwanag na pagdurugo. At minsan ay yung pagkakaroon ng bruise or yung mga pasa-pasa sa buong katawan. So, yan po yung mga symptoms ng mayroong cancer. Okay, ano bang cause? Basal cell carcinoma occurs when one of the skin basal cells develop a mutation in its DNA. Basal cells found at the bottom of the epidermis. So, yung epidermis po, isang bahagi ng ating skin. Merong cells doon ang tawag basal cells na nakatatagpuan doon sa epidermis, ilalim ng skin natin. Part ng skin po yan. Yung pinaka-outermost layer of the skin. So, basal cells produce new skin cells. As new skin cells are produced, they push older cells towards the skin surface where the old cells die and are sloughed off. Okay. So, yung mga bagong skin cells natin ay puproduce daw siya. Tapos yung mga luma, yun yung pumupunta dun sa skin surface natin o sa ibabaw ng skin. Tapos yung mga old cells, natural na namamatay na sila. Okay, so yan yung isa sa mga cause. Okay, so let's move on to kidney. Kidney are a pair of bean-shaped organs on either side of your spine, below your ribs, behind your belly. So, kidney sa Tagalog po ay bato. So, mga 4 to 5 inches yung laki niya. Kasing laki siya ng fist o yung ganito, fist. So, ang trabaho ng kidney ay para i-filter yung dugo natin.
Okay. So, ano ba yung function of kidney? The main job is to cleanse the body of toxins. So, yung mga, pag sabing toxin kasi yung, ano yan, lason sa ating dugo. And then, it transform the waste into urine. Yung basura sa ating, ah, sa ating katawan, yung ihi. Kailangan yan ay lagi tayong umiihi. Huwag nating pinipigilan po yung pag-ihi. Ngayon, katulad nung nabanggit ko kanina pala, yung ating kidney ay 160 grams. So, nabanggit ko na 'to kanina, ulit lang natin, 1.5 liters of urine per day. Yun yung dapat na, iniihi natin. Kapag kapatak-patak lang ay alarming po yun. Kasi dapat daw ay every 24 hours, naglalabas tayo ng around 200 liters. Kaya masama po yung nagpipigil ng ihi. Red flag po kapag patak-patak ang ihi at masakit. Possible na merong UTI. Okay. So, ito po yung kidney natin. Okay. So, let's tackle about the kidney diseases. The chronic kidney disease, the most common form of kidney disease is the chronic kidney disease. It's a long-term condition that doesn't improve over time. It's commonly caused by high blood pressure. So, ano po siya, directly proportional yung high blood pressure sa merong chronic kidney disease. Pagka may chronic kidney disease, asahan natin ay merong high blood pressure. So, ang isa sa mga cause is the diabetes. Cause ng chronic kidney disease. Magkakamag-anak yan. Kumbaga pagka may diabetes ka, normally may chronic kidney disease. So, na-tackle natin kanina or na-discuss ko yung tungkol sa diabetes. Diba? Yun po yung nagko-cause ng high blood sugar. So, the increased level of sugar in the blood damages the blood vessels in the kidney over time. This means that kidney can't clean the blood properly. So, hindi na po niya kayang linisin yung ating dugo ng maayos. Kaya yung iba ay nagpapa-dialysis na kasi hindi na maayos ang pag-function ng kidney nila. Yun po ang nakakalungkot. Yun. So, kidney failure can occur when your body becomes overloaded with toxins. Kaya iwas-iwas na din po tayo sa mga maalat na pagkain na nagiging cause din po ng kidney failure. At yung mga mahilig po sa soft drinks. Yan. So, let's talk about the kidney stone. So, that's another kidney problem. They occur when mineral and other substances in the blood crystallize in the kidney. Nagkakaroon ng buo-buo na mineral dun sa ating bato. Forming solid masses. O, sinabi ko nga bato. So, kidney stones usually come out of the body during urination. Passing kidney stones can extremely painful, but they rarely cause significant problems. Ayun. So, ang sakit po niyan pagka merong mga buo-buong bato sa bato. Ayan yun. Anong cause niyan? Diet, excess body weight, some medical conditions, certain supplements, and medication are among the many causes of kidney stones. Kidney stones can affect any part of the urinary tract, from your kidneys to your bladder. So, yun. It boils down to exercise pa rin po. Yan, diet and exercise. So, kailangan talaga active ang ating lifestyle. Kung mapapansin nyo, isa yan sa kanina ko pa nababanggit, yung overweight. Yan. So, medyo na po tayo, clean living and our healthy living, yung diet natin, bantayan natin, yung ating movement ng katawan. So, dapat nag-exercise. Yan. Ano pa? Polycystic kidney disease.
It's a genetic disorder. So, ibig sabihin ay namamana to. That causes numerous cysts, small sacs of fluid to grow in the kidneys. The cysts can interfere with kidney function. So, yung mga bukol-bukol, yung mga cysts na yan yung nakakaharang para mag-function ng maayos yung ating kidney. Kaya nagkakaroon din ng kidney failure. So it's important to note that individual kidney cysts are fairly common and almost always harmless. So hindi naman daw siya gano'n kadelikado. Yun, yung mga cysts. Yung polycystic kidney disease, it's a separate pero yung polycystic kidney disease, separate po yun and it's a more serious condition. Anong cause niya? Abnormal genes cause polycystic kidney disease, which means that in most cases, the disease runs in family. So namamana rin po. Okay? Ayan. Ay, balikan ko. So, pansinin niyo yung normal na kidney sa polycystic kidney. So, yung nasa kanan, yan yung polycystic kidney, maraming cysts sa buong kidney. Yan, para siyang, ano ba yan? Parang bulaklak. Ayan, next, let's move on to the urinary tract infection or UTI. So, common po yan na sakit. May sakit sa kidney. Bacterial infection of any part of the urinary system, infections in the bladder and urethra are the most common. Pero madali rin daw po siyang nagagamot. And rarely lead to more health problems. If left untreated, these infections can spread to the kidneys and cause kidney failure. Pero kailangan din po siyang maagapan para hindi magkaroon ng kidney failure. Anong causes? So, eto yun, yung sexual intercourse, especially if more frequent, intense, and with multiple or no partners. So, kailangan loyal sa partner kasi nagiging cause pala yan ng UTI. Poor personal hygiene, diabetes, problems emptying the bladder completely. So, kailangan talaga pag nararamdaman po na naiihi na, huwag pigilan, umihi na po agad para yan po kasi isa sa cause ng UTI. Having a urinary catheter, yung mga nag-undergo ng operation sa mga lalaki, yan, karaniwan yan. Bowel incontinence, pinipigil din yung pagpupo, block flow of urine, and kidney stones. So, yan yung mga cause ng UTI. Okay, now let's move on to our liver. It's an organ about the size of a football. It sits just under your rib cage on the right side of your abdomen. The liver is essential for digesting food and ridding your body of toxic substances. Nakakatulong din siya para tanggalin din yung mga basura sa ating katawan. So, liver diseases can be inherited. So, namamana din siya. Katuwang yan ng digestive system sa pagtunaw ng mga pagkain, tapos siya yung nagsasala ng mga body toxins. So, anong function niya? So, it regulates most chemical levels in the blood and excretes a product called bile, o yung lapay. This helps carry away waste product from the liver. So, siya yung tumutulong tulad ng sinabi ko kanina, para tanggalin yung mga basura sa ating katawan. All the blood leaving the stomach, intestines, passes through the liver. So, di po ba sa digestion, yung kasama dyan yung stomach, yung intestine. So, ang pinaka-last na stage niya ay yung sa liver para salain po yung mga dumi sa ating katawan. So, ito yun. So, ano yung mga liver diseases? Hepatitis A. So, eating or drinking something that's tainted by fecal matter. Ano ibig sabihin nun? Pagka ang ating pagkain at inumin ay contaminated or merong dumi na nanggaling po sa pupo. Yun.
So, pwede raw na wala kang symptoms. It usually goes away by itself within 6 months without any long-term harm. So, ingat po tayo sa ating mga kinakain. Ayan. Lalo na yung mga mahihilig sa mga internal organ, yung mga isaw, yan, diyan nakukuha yung hepatitis A. Kaya, yun, kailangan iwas-iwas po tayo sa mga gano'ng pagkain. So it's caused by hepatitis A virus. The virus is primarily spread when an infected or an unvaccinated person ingests food or water that is contaminated with feces of an infected person. O ganun din sa yung feces or yung pupo po ng na nakakaapekto rin ay yung mga taong meron ding hepatitis A. Ibig sabihin ay nakakahawa po ang hepatitis A. Okay, hepatitis B, you get it from somebody else, such as through unprotected sex or taking drugs with shared needles. It lasts long. If it lasts longer than 6 months, it makes you more likely to get liver cancer or other diseases. So kapag hindi po na-treat yung hepatitis B, pwedeng mag-lead po siya sa liver cancer. So, yun. Kailangan talaga loyal po sa partner. Ayan. Anong cause niyan? Infection caused by hepatitis B virus. So, this virus is passed from person to person through blood, semen, or other body fluids. It does not spread by sneezing or coughing. So, yun po yung fallacy. Hindi po totoo na lumalaan ba siya, yung nakakahawa sa pamamagitan lang ng pagbahing at pag-ubo. So, sa dugo po siya dumadaloy at sa semen or other body fluids. Okay, so ano naman yung hepatitis C? It comes from infected blood that gets into your blood. You might get it if you take drugs with shared needles. So, common yan sa yung mga nagte-take ng drugs na yung mga drug addict, yung nagse-share sila ng needles, yun. 'Pag may hepatitis C, yung pinanggalingan, most likely, yun, mahahawa din yung, taong merong hepatitis D yung walang hepatitis C. So, may connection po siya sa HIV. Okay. So, sa simula daw hindi mapapansin yung mga symptoms ng may hepatitis C. Pero for some reasons that are not quite clear, baby boomers are at risk of hepatitis C and should be tested for it. Okay, so it's usually spread when someone comes into contact with blood from an infected person. This can happen through sharing drug injection equipment. So today, most people become infected with hepatitis C by sharing needles, syringes, or any other equipment used to prepare and inject drugs. So, maging maingat. Lalo na uso ngayon yung mga pagbabakuna. Kaya pansinin niyo, dapat talaga pagkatapos gamitin ng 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 nurse yung syringe, dapat na tinatapon na. Kasi 'pag hindi po, ayan yung mga usually nagiging cause ng hepatitis C, yung may shared needles. Yung ginamit na sa isa, gagamitin pa sa isa. So let's move on to liver cirrhosis. This is the late stage liver disease in which healthy liver tissue is replaced with scar tissue. So meron ng scar o meron ng sugat na yung liver, permanently damaged. The scar tissue keeps your liver from working properly. Many types of liver diseases and conditions injure healthy liver cells, causing cell death and inflammation. So, nagkakaroon na ng pamamaga ng liver. Anong cause niya? Alcohol abuse. Yung mahilig po sa mga manginginom yan. Nagiging karaniwang sakit po yan ng mga manginginom, yung liver cirrhosis. Ano pa? Chronic viral infection of the liver. Pag matagal nang merong hepatitis B at hepatitis C,
And then yung fatty liver associated with obesity and diabetes, and not alcohol. Yun. So yan po ang liver cirrhosis. Now let's move on to blood. So blood has many different functions, including transporting oxygen and nutrients to the lungs and tissues, forming blood clots to prevent excess blood loss, carrying cells and antibodies that fight infection. So may 4 main component po ang ating dugo. Yun yung plasma, red blood cells, white blood cells, and platelets. Ano pa ang meron sa dugo natin? May oxygen, may water, vitamins, mineral, proteins, nutrients. So, ang ating dugo ay ating buhay. Okay, so what are the common blood disorders? That includes anemia, bleeding disorders such as hemophilia, blood clots, blood cancer such as leukemia, lymphoma, and myeloma. Pa-type nga po ng 1 kung meron po sa ating mga participants ang merong leukemia. Meron po ba? Wala. Meron. Okay, yung meron pong anemia, yan karaniwan yan na sakit sa dugo, yung anemia, anemic. Mas mataas yung white, wala naman. Okay. Okay, now let's move on. Oh, that's the end of my presentation.